Santos, Adrian Mallares, Mother Estela Fire, Dwayne and Rene Morales, Pamela Morales, Juan Casa Perez, Ian Daniel Agustin, Stephen Shane Palong, Paul Joshua Villa. Parang ikalawang kapadala ng Francisco Pulo, Erlita Agustin, Alona Ocampo, Narciso Callao, PPD, Nerlita Pineda,
Kaya panisyan. Magpupisal po ang Diyos sa pagmamahal ito at kayo pakala. Ulit niya sa akin. Iisip pamano at kabat at naliwang magulang. Ulit niya ang kabuuan sa mga galing sa buwan niya ang santo at kayo pakala. Ipanalangin po ang Diyos sa lutan. Ang Diyos sa baybayin ito makadalawang tanong. Patawaran mo ng sana ng kasalanan kamo at kidalangatan ng Ibiye at Amen. Manalangin mo. O Diyos, sa pinumi, sasalpantay kami kang Jesucristo, anak mo. Ibuklat mo rin kay puso at balbo, bandamdaman mi, in kayang awos at mensahe, makapatungkol kibal metong kami. Mananasan sa Benmina kayo, o hindi at yukukene, gino, tinatangko, banto ka rin kabayan mo. Iyadon ni, king lagyo ng Pinoy Yesu Cristo, mo, ang mabibye at maagali kambel mo, king kametumaning Espiritu Santo, Diyos, manggaman, pingalan ka. Amen. Pamamasa iyon, himumuna ng libro Samuel. Kaya pamitahan ito, king sulu, king balerin nino. At matutugyan naman ni Samuel, king balerin nino. Kaya ang lugar, numat siya, king kaban ng Diyos. Kanito nga nang minawas, ni Ginoo ang Samuel. Samuel, Samuel, nano po ito nga nang may kibat. At sa kaya
Pekibat ng Eli, era ka inawos. Sulong, matutog na kang pasibayo. Mekoyo at bigbalik king pagkeran mo. Nga ng pasibayo minawos ng Ginoo. Samuel, mibangon niya ni Samuel, at mintaya ang Eli, at ngana. Ausan niyo po, nana pong buriyo. Pekibat ng Eli, era ka inawos anak ko. Sulong, matutod na kang pasibayo. Enya po kanita kakilalang Samuel, iginong. Ulit enya po akasabi, iginong. Kikatlong inaus na niya naman iginong ni Samuel. Mibangon niya iti, at mintaya kang Eli, at ngana. Ausan niyo po, nana pong buriyo. Kanina na ay ninjan Eli, king iginong, yo ingamaos, king anak. Inya nga ng Eli kang Samuel. Sulong, matutod na ko. At nung kausan ako, uli ipakibad mo. Magsalita kayo nito, at makiramdam niyo ang talasunan mo. Miyamoyo ni Samuel, at sa kane ebedun. Dinatang niyo ang imo, at lebitane ni Samuel. Inaus niya ang kalupan ng Gewan. Ngana, Samuel, Samuel, magsalita kayo ino, at makiramdam niyo ang talasuyo. Ngana may kibat Samuel. Magsalita ko, bansikan niya no, in Jerusalem. E ako magtahimik, hanggang iyo ikabos. At hanggang ing tagupe, iya sunlog, anting sulog, ning kabunyan. Jerusalem, sa bilang bansa, akit daw kaya ang pamanagumpe. Ligaya mo, akit daw, ringkaren ng ari. Mayamos ko, king bayang lagyo. Lagyong ipi, ginong. Mangari ko, king malabong korono, at mal at yadema, para king ginong. E nakapasibayong mayawos, mi paboren.
Sinabi ko, Ginoo, balo mo king ako tutok ng magsalita, karin kaya pa, dapatan. Mga silver, king muna ang sulat ng Pablo, karing Paul, Corinto. Ilang parating ni Morelson, ikatawanan ng tao. Ngunit, parating ginuya. Ating ginuo, parating katawan niya. Kapasugyan ng niya, ng Diyos, ang ginuo, iba't ing kamatayan. At pasugyan na kataan mo namang niya, di ka pamilatan ng upayan. Eyuwari bago, tingting kaya kayong katawan, dahil nalaling katawan ng Kristo, itang makisan niya itong tigino, makisan niya itong yapiya, king Espiritu. Kaya kayo makipangalugod. Ang kasalanan na daraptanan ng tao, makaluwal ang katawanan. Tapos, ang dapat ang pamitimpang pangalugod, ikakasalaya, king mismong sarili ng katawan. Eyuwari balo, hindi katawan niyo, templo na lang, yung banal na Espiritu, paatsikya kayo, at tigap yung iba't ng Diyos. Yung bandi, yung sarili niyo, lunen, bandinin ng Diyos. Selinin kaya kayo ng Diyos, at mal yung ginayad na, para kaya kayo. Inya, gamitin nila din kaya kayong katawan, para king ikaligaya na ng Diyos. Ama ng Ginoo, salamat ng Diyos, kalakasan. Ing mananiliya kayo. Pamamasa king Maria pabalita at pamagang San Juan. Higit ng Juan ni Jesus
Dingdog ka ding at huwag talaga ang sinabi ng buwan. Narang kinutang, lukan niya makatuunang ang maestro. Di Jesus ay may ibat, may kini at nawaguli. Inukilan ang Jesus at higit din ito naman. May natili lang kaya bilang gago ito, magagalas 4 na ng panahon kanito. Ang metong karingkatuwang may karamdam, ipamasalita ng Juan, at kinumit ng Jesus, yapit ni Andres, kapatid ng Simon Pedro. Kanita mo rin penintunin ng Andres, Simon ang kapatid ng inyangigit ni, sinabi na kayo, at agpal ni, ang Mesiya, nanawari ni Kristo, at tihining Andres, Simon ng Jesus. Dinawin ng Jesus, Simon ang nanang. Ika, Simon, ay anak Juan. Malibat ngeni, mayawis kang Sebas. Nawali, Pedro. Hingmayan ng balita, hingkaya ang kaligtasan. My baby po, good evening everyone. Happy birthday, Ate Chris. Malapit na yung ato kukukoy. Yung ato kukukoy, bagay ako, yapining Quaresma. Yapining patindi ng Ginoo. Ikakuya ni Cruz. Lalo, kita naman kapatid ng akong Chris. Ato kukukoy. Hanya yang usaha atau pukul hingga kata mukul biye nanti mau Kristanu biye yang mantap akhir tamu kasih yang kanita sinabi na ay manapula bisa sa Iglesia osana mamala nune manipul kayu. Hanya pun dia tahu dari dia manakat abdi Krishna. Apa begini boleh dia tahu dasar ini dia dress ising Andrew kepada ni Simon in original name Peter Simon or Simon. In his name Pedro binang Timo. Uling di Pedro binasabihan batu Petrus. Kirakin dala ng Iglesia upang naman. At ipasbol yung pero na sa lugan. Di kasalanan, napatawaran mo, ipatawaran ka, at tingin mo, patawaran na ipatawaran. Inaus niyang Peter is Simon. Ising Andrew, ilagkat ni. Kaya po yung version ng Simon yan, hindi na sa dasal kasi iba siya kasi yan. Kaya ang dasal ng St. Matthew, fisherman daw, ikit na lang yung Matthew. Mga sanda sa sanas ng lugar ng Matthew, Santiago at Juan, kaya pala tatay sa Hebreo, pinagkat na lang yung Matthew. Pinagkat na lang, tubig ko pa ako. Pinagkat pwede ang version ng St. Matthew tungkol ka rin ng minunang nitong apostol. Bali po, mga nakakaya ng Kristiyano eh. Kinabato ng Kristiyano, meron mga kanyang karal. Yung maniwala ng Jesus, mapilang-pilang lang. Kanya po ang dalawang ng mula yung pamamasa. Yung unang sulat ng San Pablo, marikaw ko ito, siguro mga anak o pitulang ko ito. Puting si Pedro, kasi talagang ng Margot ito, di po. Isundin na tayo kay pamamasa. Sulat ng San Pablo, marikaw ko rosas. Kasan mo, labihan ni Maria. At wala ng pamilya, tatlong pamilya.
kukuha kayo man. Kaya kung isa ko naman, kalupa na rin yung maaari na ng training, Knights of the Blessed Sacrament na po, sa Knights of the Sacrament. Grade 3 pa ang Manila, grade 3. Grade 3, at yung kami, alos sa kalunod at kahapon. Wala na masyadong gatawan. Kaya walang hindi na kailangan sa sarili na kakatok lang ang kaya akat lahu. Madalas na ang aakit si Simbo sa Domingo Ara, kaya may imamo, abito ng kailangan ng commander, scribes, master of Levi, kaya kami sana mag-serve ka. Kami padalay ka. Makanya po pwede sa ito mga Christian na grade 3 pa nito, and the rest is history. Maka impero masanting kabarangkat yapin itang bingkit ko natin ng mga nanulang erkalti minumang Kristiyano itang karelang pabibigay itang karelang way of life. Nung panipong ibabagay ng asaw, apapamunan, ipamunin na yun. Isipan mo, regalan mo, bisa ng magkasawa. Kanya naman mo ulit magkasawa, regalan mo, pakipatin mo yung asawa mo, matuto. Sigurado ito bisa magkasawa rin. Makanya mo pa yung magkasawa, lalo na rin babae. Ang magdating asawa mo matuto, pero magkasawa rin ang babae. Kasi ang way of life, tingin ng Kristiyano, meron ng metal, uy, meron kaya ng Kristiyano, nakapita, o kasaya na. O pamikakaroon ka. Alam meron ang karela, basta tayo po itong chapter 3 ng Acts of the Apostles. Dapat pinagostol, makanya na meron ng Kristiyano, bilang ako ito nila. Walang isipin na ba niya, nakita, huwag kasaya na. Huwag pamikakaroon ka, pinawaya kami pa dyan doon. Iba pa din ang doon yung ang pakakalunod, ang magkakasakit ng kabagal. Pinawaya ang kanilang resources. Yan ang makuha pati sa nila kaya tingnan, kayamanan ka siguro, ang mga labay, ang mga gagamitan sa akin. Niyayagawa, ito na nakapin, bigyan na kayo apostol. Pinapostol naman, pamilya na kayo makakalit. Pagkanda na dumang. Kanya rin na nanawas, sabi lang, kasanapin pa rin maging Kristiyano. Makiyalit. Makanya na kung meron na meron din Kristiyano, huling higit daw sa akit daw kita naman. Kasanting pala yung sisimba. Kasanting pala yung maging katolko. Kasanting pala yung susulo ka kay chapel, kay pisamban, kay parokya. Kasanting pala. Ngayon, bakit ba masanting? Kaya makakalimutan. Pero nung masanting na ito, masanting gabi, masaya, ba, may inspire na naman, subukan na naman, kita naman, subukan na. Subukan na, akit na, for themselves, at kanina, makiyakaya. Makanya naman ka. Kanya rin apostol, pinakatuloy na luwang apostol, pinakatuloy na luwang alaga, mintalang ng Jesus, sana itamang po. At yan maralatan niya isa, lalo kami pangdakal, uling, para tayo, yung kasalatan kayanan, tulungan, in Diyos.
Tatawin sa salpantay po kay Diyos ikaw may bawat. Manang Samuel kay Diyos, pagsalita ka Ginoo, makiramdam yung karasulo. Natang mga ngayon sa tingin Ginoo, pakiramdaman mo Ginoo yung karasulo, manlong keka. Kanya natang makipot, karimbagan panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo yung karasulo mo. Ginoo, pakiramdaman mo rin karasulo. Para ka rin mga pasuban, niyawis maging talasuyo na kay pamagpari o kay religyoso at dinukikeo para namang makapagsala, manalangin ka Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo rin talasuyo. Para ka rin magdulog, ikabaldugan pero para ka rin manitulong matagal kagiyan hindi, banakit do ang sala, manalangin ka Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo rin talasuyo. Para ka rin magsikap manituldalan, banang sumando rin kapagando, at akay pahitulong ang Kristo, ban manalig do Ginoo, manalangin ka Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo rin talasuyo. Para ka rin aling kapansanan, kikatawan, at kipamisip, ikakamalayan ka sanang kalukuran na ng Diyos at matamparan, riyan ang makasuluan. Manalangin ka Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo rin talasuyo. Para niya katama ng Chukeri, amayawos mali alagad ng Jesus, banatok yan tayang minmong tenakan. Manalangin ka Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo rin talasuyo. Iba pagtanding tupi yung awas mo. So, ano kayo ng lulog ka at magdulak yung kabulian mo. Ngayon at kapilan pa man. Amen.
Manalangin kayo kapatid, ulit kayo katawang daw, matanggalan pa ng Diyos, ipamaybay at tutubo. Ipapit mong kagalangan, tulod, miyasan na pagmususyan, iting nivelisyo. Uling po ang papasyat ng kamatayan ng Ginoo. Susundo mo in programa ng kanaming kaligtasan. Ya in Ginoo, manggaman kinalangga. In Ginoo manatili at kayo. Iyat na ilaping puso yun. Pasalamatan tayo Ginoo Diyos tamo. Tumiyakin karapat dapat at patuloy pasalamatan dapat parati at numang kaligay pa. Diyos tingalangan at tubos mayubaya kapamilatangan ni Kristo na kapamilatangan inatagpuke kami igberwan tingke ng katatuan. Bakit misal metong kapamilataning metong mong kasalpantayan at metong magbigyan panabating kayang katawan. Kapamilatangan Kristo pinimigay kami in Espiritu. Binaping mga kapagmula ing dapat ng Espiritu, aming bulalag kadunyaya iwang kalam. E pasabing bilas ing delanganan pangsalmeto ng Espiritu, iba't karing pangyayaliwa, samantalang mandalilay karing puso, tingkay ang anak, kakatmuan ing kabilugan ay Iglesia, ing kayang presensya, kabang ang kabayanani ing kayang kabesnan. Ing tulay, daralit ing kaya katuligaya, kamberi sa Blanpolo, ing Anghel, kaya banwa, kabang aming magkantaw. Makanyan mo naman, libat ng kapunan, kinuha karis, supaya ng kasalamat kaya. Pinyaning karis kay disipulo at nga, kalapanyay ikong pinagpo kami. Iti ay karis ng kanakong daya, ing daya ng bayo at alangan ng kipani. Ami bububara kay at para sa dalang tao, parang kaya kami patawanan ng kasalanan. Dapat hindi bilang pagkakataon ka.
Ing misteryo ng kasalubatayan. Inyang ini kaganakan mi o ipa, ang kamatayan at pamagpaplinong may anak mo. Darabot pinagkita yung tinapiling biye, ating halis ng kaligtasan, at layo ming pasalamatan kito, igpepadyarian mo kami makapangtal at harapan mo pa sumuyo kito. Mapatumbo kami ng pagkamuha mo, di kami mansanang isulusulog yung katawan tayo Kristo. Tipunan na kami ang tigmetong ng Espiritu Santo. Kaya kami o iba, ang Santa Iglesia mong makalanap kingmeto yato. Balmi ka ng pagkinugod, kambi ng Francisco, kaya Papa, di Florentino at Pasiano, kaya mga Obispo, ideyo kaya kami pura-paro ko ting sa Tampari. Kaya naman mula naman, ting kapadagming kaya kainawan at kainayan sa tingin, at ting sa bagaya mo tanggapan mo sa ating magdalang araw. Pakaluluan mo yan. Gawang kayo ng dapat pagkamit kay Bienanando. Pagkaya rin ang Maria Virgen During Diyos, ang kalinis-lilisan ng esposo sa Jose. Kaya rin ang apostol at sa Bang Santo. At inubating malmong kabulian, hindi kapan ng panahon. Kulian na ang pagbiyan, kapabilatan ng sa Kristo, kaya ng anak. Ing kapamilatan ng Kristo, kambena at kayo, ipamayupay na tutupag ng Espiritu Santo, pupurian at para na lang manggaman ng kinalangan ko.
kami yung Ginoo, kinisap ng laro. Malagod mong ipagdalo, king kapayapan, king panuni. Pati kasaupan, king ang pangalulong, para kay ikapos, king kasalanan, at kalipitas, king sablang kaligaligan. Kapag maninaya kami, kami baybayan, kapanaligan, king panyatan ng Yesu Kristo, kaya kami talapangabos. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya ang apostol, ikapayapan na lang gusto kayo, ikapayapan ko ba kayo kayo, mo saan ko balik natin kayo ang kasalanan, nanilawan mo yung kasalpantayanan ng kayo Iglesia, papayapan mo at bilugan at pagkikabuyan mo, ikaw mabibili at magani hanggang ang kinalaman ka. Amen. Ikapayapan Ginoong manatiling parati kayo man. Bakit namin hindi sasagat ang dapating kapayapaan? Peace be with you. Peace be with you. Spirit. Cordero ni Diyos, sa kanilang aking kasalanan ng yato. Cordero ni Diyos, sa kanilang aking kasalanan ng yato. Cordero ni Diyos, sa kanilang aking kasalanan ng yato. Bigyan mo kaya kami kapayapaan. Ngayon Cordero ni Diyos, ngayon nila kasing kasalanan ng yato, mapalad na rin sa bulang mayayos, kinamuna ng Cordero. Ginoo, ang manatang nagkakero at pagyagas niya ang bago mo, kumain na. Yung may notice na, no? Yung instruction may notice na. Oh. Sige, gawa na lang akong bago. O yung iba, yung sa liturgy at saka yung hindi na. Ayan na lang. Ah.
Manalangin ang Ginoo makirake kami king meto matinake at meto maparis katmuan mo kami king kaya kami espiritu at gawin king meto mo king kapayapan do. Diyan kami kapagagatan Kristo Ginoo. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo. Bendisyonan kayo ng Diyos at ing kaya pamilya, ing iba at ing anak at ing Espiritu Santo. Ing misa, mi daune, umer na kayo king kapayapaan.